Doon ka nga. Tatabi-tabi pa dito. Ang init-init eh. Doon ka. Ang luwang doon. Eh, gusto ko nga dito eh. Andres. Ha? May gagawin ka ba mamaya? Bag! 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 Puno yan, George. Aldawan, nakaturok pa ilaan. Kisti sa banang puning orukan. Bumangon ka tan, tatapapan ng ta. Hoy! Ana, bumangon ka na, aldawan. Kisti sa bana. Nasobra naman ang minom di rabiado yan. Nani? Nay? Paypayugan na si ka. Oh no! Oh, nagsagurin, George. Oh no! Huh? Oh no! Ayos. Siya, betat na tigarami timala. Oh no! Kuya Andres yun ah. Saan kaya pupunta yun? Hoy, Kuya Andres! Saan ka pupunta? Ha? Hoy, Kuya Andres! Saan ka pupunta? Oh no! Ano yung dala-dala mo? Ano na tanong kami ito, Katoy? Painom ko kanya ni may lahat ito sinundanan ni pa. Mayat sa. Ang aga-aga. Alak na naman yung dala mo. Hindi naman alak to. Mineral to. Mineral? Huwag mo nga akong pinagloloko. 2x2 yan eh. Hindi nga to ba ito to? Mineral to. Oh, kahit amuin mo. Nani? Oh no! Ano? Di ba masarap? Hindi yan 2x2 eh. Mas pakal. Sigurado, kamat-kamatod na tanibakay. Gilaygan talaga. Doon ka nga. Tatabi-tabi pa dito. Ang init-init eh. Doon ka. Ang luwang doon. Eh, gusto ko nga dito eh. Andres. Ha? May gagawin ka ba mamaya? Ay, madami akong gagawin mamaya. Bakit? Oh no! Kisti sa bara. Naindab sa mo kanya ako. Nas para magkinibagat ko tatatan. Gusto mo, labas tayo mamaya? Oh no! Sige na. Ha? Labas tayo mamaya. Hindi pwede. May gagawin pa ako. Sige na, Kuya Andres. Labas tayo. Ayoko! Sige na. Bitawan mo nga ako. Sige na kasi. Ayoko! Oh no! Hintayin mo naman ako ah. Ayaw mo ah. Sige, pupuntahan kita bukas sa bahay nyo. Oh no! Kisti sa banan. Takol nga problema ito. Mapantukit di jibalay. Kaya bang kinibagat ko? Oh no! Kaya nga napanunot ko pala kay naala ito. Problema man. Ingat. Aspak man tao. Kista sa mga tubay ito. Ipaspaso mo na mo. Paano na iba akong mga usar kumaya mo. Apay sak maday. Muna gamot tunan. Huh? Oh no! Melakay,
pwedeng pala naman natin eh. Ha? Problema ang pulutan? Awan tiga na kami nung bakal. Minom ka. Agkapsut ka no kasta. Amo ko. Isawang ganang uminom, tawan ni Baak. Kahit mo kadwaan ka. Ay, madim bakal. Sige, kadwaan ko minuman. Analo ka takot. Kung katunggaan ta. Saan mo nga lukatan na to? Ito ang madirong mo espiritu na ano kaya umaminaw, gumatang ka na ti arak mo. Katatangarot ti kaya't ko inuman. Ay, hindi ba pilit na kaya mo? Kunay ka mo to, nagimukan. Ang kakit di yung nagan. At ito pampanunutok ka. Sige nga rod. Madim talaga kita ginumta? Pinagkulit ka na yan. Madyang ngarod kaya. Kadyong nagan. Madim talaga gbalaw pa noon man. Madim kaya? Okay, si Saman. Ipagpukukan niya mati ito ba ito? Nagkulit ka na yan. Madyang ngarod kaya. Sure, yung bagak. Madim kaya? Oo. Anak, mayroon ka kuham dito. Hindi ka pa na umalis. Huwag ka na. Sungurod ko na ako, malis ako. Oh no! Ano? Dim talaga kaya? Ano nagan? Apo. Isti sa banan. Problema dyan. Problema pa ito eh. Oh no! Ay, okay si sabanan. Takol ng mga perwisyo, tintad mo kanya ako. Okay si sabanan. Nagriga mo, tikas tuyag. Takol di problema na ya. Pumas. Saan na pa may out ito yun? Basta ba na? Apo. Ay, Apo. Tulungan dak no kasano nga isubli ni Mayla. Apo. Yan. Lumagtuwag sa natuyay. Nakamuta na mido ko. Oh no! Abaw. Huwag kasi sa banan na nga tumalangabsi ka. Apo mo. Ay ko. Oh no! Kisti sa bama. Paspasubo na ako. Madi ato aramid mo. Tali ka kailangan. Yahoo! Awan dapat ti makamuha niya. Awan ti maperwisyo. Nice. Takan.